Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, basahin ko lang sa page ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Mga Yinyens, po yung nasa page nila yung standing ng laro nung from April 6 nung opening tsaka hanggang April 13 nung Sabado, kasi kahapon walang laro, linggo, no? Shoutout ulit kay Senator Manny Pacquiao kasi ang linggo is para sa Panginoon niya, ang ating reliyosong sinundok na nagtatag ng MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League o Manny Pacquiao Basketball League. Okay, Minions, so basahin ko na sa page ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Ito po yung Minions, Maharlika Pilipinas Basketball League. Ito yung page nila, game result, no? April 6, 13, 2024, Zamboanga Master Sardines, Paranaque Patriots, Batangas City Ram Masters, and Negros remain unbeaten at the end of week first, no? Ng isang linggo mga Indians, no? In the South Division. Sabi dito mga Indians, sa South Division, no? Itong team na to sa South Division, no? Itong Zamboanga Master Sardines, Paranaque Patriots, Batangas City Ram Masters and Negros walang talo, no? Remain unbeaten sa unang linggo ng laro ng MPBL, no? Mga Indians, no? Ibig sabihin mga Indians, from 1 week na nag-umpisa ang MPBL, hindi pa sila natalo. Tapos mga Indians, while expansion team Abra Weavers, no? Also got off to a strong start, no? In the North, no, Division, where Bataan Rise also pick up 2 straight wins. Sabihin sa North Division mga Indians, no? Sa North Division, yung Abra tsaka Bataan, no? Walang talo din sa North Division. Ayan mga Indians, no? Meanwhile, defending champion Pampanga Giant Lanterns absorb a stunning defeat to start its title defense. Natalo po ang ang Pampanga Giant Lanterns, natalo ng Rizal, no? Check out the rest of this week result. #MPBL, #Liga ng Bawat Pilipino, #2024 MPBL season. Ito po yung no, yung naman ng yung result naman ng mga score, no? Score nung laro, no, from April 6 to 13, no? April 6, Sabado, ito yung mga yung opening no, sa Calasiao Sports Complex. Ito yun, Valenzuela at saka Zamboanga. Valenzuela 76, Zamboanga 82. Ito yung final overtime mga Yinyans, no? At saka mga Yinyans, no, pangalawang game is Abra 83 and Pangasinan 75. Yun po yung mga Yinyans, no? Tapos yung April 8 mga Yinyans, no, Bicol, no, 81, Mindoro 84, and Marikina 62, Negros 73, Zarangani 80, Bataan 90. Ayan mga Yinyans, no? Tapos ng April 9, no, Tuesday, Bacolod 67, Iloilo 85, Pampanga 71. Ito yung defending champion mga yan, Pampanga, natalo ng Rizal, no, 78, and Manila 78, and Paranaque is 82. Everyday mga yan is 3 games, no? Tapos ng April 10, Wednesday, araw na Merkulis, no, South Cotabato 105, no? Imus 65, natambakan po yung Imus ng South Cotabato, no, 105 saka 65. Tapos yung Quezon naman, Quezon City 81, Muntinlupa 74. Tapos may yung Batangas 76, Bulacan 68. Yun yung sa April 10, Wednesday. Tapos April 11 mga Yinyans, no, Thursday, no, ito yung laro, no, Abra, yung score is 97, Marikina 85, Zamboanga 97, Bicol 82, Negros 86, no. Second overtime mga Yinyans ng Pasay 84. And mga Yinyans, no, ito po yung laro na 3 games, no, Abra, Marikina, Zamboanga, Bicol, Negros at Pasay. Ulit yung mga Yinyans, no, Abra 97 versus Marikina 85, Zamboanga 97 versus Bicol 82, Negros 86, Pasay Negros versus Pasay
Negros 86, Pasay 84. Second overtime to mga no, itong Negros sa Pasay. Sa April 12 mga Yinyans, no, April 12 no, Biyernes no, Friday no, Mindoro versus Sarangani. Mindoro 93, Sarangani 99. Bataan versus Bacolod. Bataan na 86 and Bacolod is 74. Third game na yan, pangatlong laro mga Yinyans no, Pangasinan versus Valenzuela no. Pangasinan 85, Valenzuela 86. Isa lang po lamang mga Yinyans ng Valenzuela. Sa April 13 mga Yinyans no, Bulacan versus Manila. Bulacan 70, Manila 75. Paranaque versus South Cotabato. Paranaque 73, South Cotabato 64. Iloilo versus Batangas 64. Iloilo, Batangas 71. Ayun po yung score mga Yinyans no. Makikita nyo naman yan sa sa taas no. From April 6 opening hanggang April 13 no, 1 week na laro ng MPBL mga Yinyans no. Tsaka may araw ng Lunes may laro ng Yinyans no. Sa siguro yung laro yun sa tinating schedule mo yan kung saan ang laro yung araw ng Lunes. Yun may Yinyans nung kaganapan ng mga standing no, from April 6 to 13, 1 week na 7 days na laro. Biyernes no, Sabado ng opening no. Tapos anim na laro nung from April 8 to 13. Okay mga Yinyans no, salamat sa panonood mga Yinyans no. Shoutout ulit kay Senador Manny Pacquiao sa pagtatag ng MPBL na Maharlika Pilipinas Basketball League, ang liga ng bawat Pilipino. Okay mga Yinyans, salamat sa panonood. God bless you everyone, more power, keep safe sa buti ko yung kalagayan, and bye bye mga Yinyans.